Cha-cha-cha. Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Binasa ng mama, kaya basa. Sabi ng iba, masarap ang taho. Ang sabi ko naman, conforme sa taho. May tahong tahungan, may tunay na taho. Ang gusto kong tahong sayaw. Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Binasa ng mama, kaya basa. Alright. Sabi ng iba, masarap ang mani. Ang sabi ko naman, conforme sa mani. May mani, manian, may tunay na mani. Ang gusto kong mani, may butas sa gitna. Alright. Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Binasa ng mama, kaya basa. Ang sabi ng iba, masarap ang itlog. Okay. Ang sabi ko naman, conforme sa itlog. May itlog, itlogan, may tunay na itlog. Ang gusto kong itlog na pumipitay. Alright. Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng